Bababa muna bago to. Kala ko pag may dulas, iwanan na lang. Tulungan naman. Akala ko iwanan. Yung pababa ka ninyo. Yung... Gusto? Siya pala yung pababa, yung siya pa dos-dos. Pwede. Team tayo. Yung tayo. Ang hirap umakyat pag baradong ilong. Ay nako. Kailangan natin mag-hydro. Naantok ka ba? Ito na yata yung ako, Mason. Ay, ito na ba? Hindi ko sure. Uy, ang ganda oh. Ay, i-video ko to.